Official score 21-17. Pinasa sa right quarter goal. Itiniray basket time. Push, 28. Number 3, Ibinasa sa loob, Tinikaw. Number 14, Urban Mosa. Number 14, Number 15, biglang lumayo ang laban. Itinira
15 ngayon. Biglang lumayo ang iyaw. Sa right corner ko, magaling ko ito, lumalabas at ito. Tinira walang kasama. Number 14 hold na nito. Pinasok yun. Eva. Second tip. Mama! Yes, Arsenal! Wedding black! Yes, sino kaya dyan? Ang mga suot ng itim! Nagagaling ito mga kasama mo! Pisir! Wala! Nakagaling! Ulit! Nakagalan! Nakagalan! Nakagalan number 15! Ipabanla! Number 3! Hindi tinuloy. Likod na yun. Likod pa rin number 3. Ikinamit ang wala na. Hindi nyo na makita. Number 14. Number 15. Number 15. Hindi na. Wala. Magaling. 26. Yes, Ferdinand. Playing block. Number 20. Likod. Likod. Pick up for yes, of the night, native, winning in white. Tabu. Number 7. Number 9. 29. Pinasok na number 22. Tumira. Nagkabal nito ito. 20. Ipinasok. Nakagawa sa iyo. Number 30 ngayon. 15. Okay, good day. 29 pat. Apa yang dapat pat itu? Bagong bahay lang dalawa. Lalu, ang naman ko. Ang medals. Here's the final. Ready in well. Number 15. Ipinasa sa right quarter court number 25. Hindi makalusot. Ipinasa kay 15. 15. 92! Habang nito ito. 22 ngayon. Pass break kay number 3. Number 3 ngayon. Ito nila. Nakuha ni number 15. 15 ngayon. He's going to the ball. Passing the middle. Bringing the ball. Ito nila. In front. Ito nila. Wala. Nagagawa. Nagawa ni 26. Di pinasa ka 22. 22 ngayon. Kay number 3. Ito nila. Number 14 ngayon. Leo Santos. Kay number 9. Pinasa ka kay number 3. Number 25. Last 2 minutes and 10 seconds. The right to the rebound 26.
29 kay number 3. Sunod sa wala. Kumigil. Pinasa kay 22. Pinalik kay number 3. Number 2 ngayon, Sunod. Last 1 minute and 3 seconds. Naipit. Nakuha. Number 28. 28. Mamba, two personal foul. Number 11. Pass to number 31. Itinira. Sabanda. Lumabas. Number 6 ngayon. Faisal Bunal. Belly waiting foul. Number 3 ngayon. Number 3. Kinikata ng number 2. Salot kay Mamba. Mamba. Number 11. 11 yun. Ikinig out kay number 2 na binawan. Mamba na yun. Kay number 2 na kapitan. Yes. Number 3. Salo. Kay Mamba. Mamba yun. Wala. Number 15. Kay number 40. Number 40. Romero. Yes! Number 20 ngayon. Number 79. Birding in yellow. Number 6. Number 6 na ba naman? Tabi ka. Kaya, referee stand. The 6 minutes and 40 seconds. Another time. Thank you. Pasangan number 20. Nakuha. Inundo. Salud, Mampalay. Ay, kusut. Number 3 ngayon, ligat. Pasok na! Welling Induster.
Ere. Won by Sentry. Pinagawa tayo number 11 sumiksa Tinay. Kaptulos lang kanya number 6. Kay number 3 sa loob kay number ini berapa? Ini kan saya satu apa? Inilah produksi maksud dengan nomor Last 1 minute and 10 seconds. Sembol. To shoot.